Isang magandang oras po sa mga minamahal kong Kapampangan. Una po, nagpapasalamat po ako sa nakaraang Executive Order number 32 natin na naging matagumpay po. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil pinakita po natin sa buong Pilipinas kung gaano kadisiplinado ang mga Kapampangan. Mga nagtulong-tulong po dito sa Executive Order number 32 natin, gusto ko pong pasalamatan. Kayo pong mga Kapampangan na sumunod sa Executive Order, lahat po ng mga PNP personnel natin, nakasama ang mga barangay official, simula sa barangay captain, bantay bayan, na nakita nyo po na sa mga barangay checkpoint po natin. Sa mga local chief executive po natin, mga mayors, nagpapasalamat din po ako sa inyo dahil sinunod po natin at nagkaisa po tayo dito sa executive number 32. Ngayon po, na naging matagumpay po ang executive number 32 natin, ituloy-tuloy na rin po natin to. Magkakaroon po ng bagong executive order number 32-A, regulating the movement of persons in the province of Pampanga, reiterating in strict compliance with health and safety protocols, and regulating the use of firecrackers during the New Year. Okay. Isa-isahin po natin. Effective date po ng Executive number 32-A, 6 p.m. on December 31, 2020 to January 2, 2021. Kung mapapansin nyo po, 6 p.m. ko po sisimulan ang pag-activate ng mga barangay checkpoint with the PNP personnel. So, we'll give time for you para makapamili po kayo ng panghanda ninyo during New Year, pagsalubong sa New Year. Activation of barangay checkpoint and monitoring with PNP po tayo. Kung ano po yung nakita nyo nung 25 to 27, same pa rin ho. Entry and stay of non-residents allowed provided with the PCR test and antigen test for the period of 4 days. Yung result po ng mga antigen natin at PCR test, lahat ng mga manggagaling sa ibang lugar. Hindi po manggagaling sa Pampanga, you need to submit PCR test and antigen test. If you don't belong to that barangay, wag na ho kayong papasok dahil ire-require din ho kayo ng mga barangay official natin. So, yung mga magbibisita, nililinaw ko lang po ulit sa inyo. Hindi ho namin kayo binabawal, pero you need to provide PCR test or antigen test. 15 years old and 65 years old, above, IATF guidelines po to. Stay at home. Bawal pa rin po kayo sa labas. Face mask, face shield, mandatory po to. Pag lumabas po tayo ng walang face mask, face shield, nandyan na po ang mga local PNP natin within your barangay, manghuhuli po sila. Mass gathering, inter-household activity, parties, bawal pa rin ho. Pwede lang ho kayo mag-parties kung belong to one residence. Ibig sabihin ho, yun lang nasa bahay ninyo. Hindi ho kayo pwede mag-invite na galing ng mga kapitbahay ninyo or magagaling na kamag-anak ninyo na ibang lugar. Iwasan muna po natin yun. Bawal pa rin po yun. Pero kayo po, hindi ko po kayo binabawal. Tandaan ninyo. Kung nasa isang bahay kayo, go ahead, mag-party po kayo. Maghanda po kayo, hindi ho natin binabawal to. Sa lubong sa bagong taon, kailangan po natin to. Naghahanda ho tayo lahat. Pero nakikiusap po ako na kayo lang hong membro ng pamilya na nakatira sa bahay na yun. Huwag muna po kayong mag-invite ng galing ng ibang lugar.
Okay. Gusto ko na rin hong linawin kung bakit ko binabawal tong bagay na to. Ano po? Meron po ako isang malapit na kaibigan na kung saan dumaan ho sila sa sitwasyon na hindi maganda. Umabot po na isa sa membro ng pamilya niya nawala. Membro ng pamilya niya nahawa po. Na nakuha ho sa isang family gathering. Dahil po sila na pamilya kumain ng sabay-sabay. Pagka-uwi po, after ilang days, andun na ho. Lahat po, I think, more than 5 ang infected dun sa gathering po na yun. So, tapatin ko na rin ho kayo. Nangyari na rin ho sa amin yan. Nangyari na rin sa akin yan. Ang magulang ko po, si tatay, si nanay, at isang kapatid ko, na nagkaroon din ho nung March na same situation sa ganito po. Dahil din po sa isang gathering o pagsasama. Ayoko na pong maramdaman nyo kung ano po yung naramdaman namin. Mabigat po. Napakabigat na membro ng pamilya ninyo tatamaan po nitong virus. Hindi po lahat ng tinatamaan ng virus asymptomatic. Pasalamat po tayo kung asymptomatic. Ang mabigat po pag na-ospital po yung mga mahal natin sa buhay. Wala pong mayaman, walang mahirap dito sa virus na to. Kahit sino po pwede pong mawala dito. So kung ano po yung naramdaman ko that time sa mga magulang ko, sana po wag nyo maramdaman. Mahirap po, mabigat po sa kalooban ko. Walang pwedeng ipalit pag umabot po kayo sa ganong sitwasyon. Kaya nakikiusap po ako sa inyo na sana paniwalaan nyo po ako sa bagay na to. Kung bakit kinokontrol ko po na magsama-sama kayo, magsalo-salo kayo sa pagkainan ng mga kamag-anak ninyo na manggagaling sa ibang lugar. Okay. Window hour po during December 31 up to January 1. 11 p.m. to 1 a.m. 11 p.m. ng December 31 to 1 a.m. January 1. May window hour po tayo na pwede po kayong lumabas sa harapan lang po ng bahay ninyo. Para po sumalubong tayo doon sa bagong taon. Linilinaw ko po sa harapan lang ng bahay natin. Hindi po pwede makipagkapit bahay kayo paano hanggang sa harapan lang po ng pamamahay ninyo. Binibigay ho natin ng window hour na to, 11 p.m. to 1 a.m. Nakalip po ang curfew that time. Okay? Ano pong gagawin natin sa labas ng bahay? Ngayon na pag-i-implement ng executive order ni Mr. President last year, Executive Order number 28, Memo Circular number 31, pinagbabawal pa rin ho yun sa pagpapaputok. May mga area lang po na dapat ihingi o i-designate ng local chief executive kada bayan kung saan lang ho po pwede magpaputok. Saan nyo pwedeng gamitin yung mga fireworks ninyo. Approved or designated by the local chief executive ang inyong mayor and local chief of police. Sila ho ang mag-a-announce kung saan area lang sa mga bayan ninyo kung saan kayo ho po pwede magpaputok. Ang paggamit po ng mga ibang klaseng firecrackers like lucis o yung fountain, hindi rin ho po pwede sa harapan ng bahay. Kung meron po kayong compound,
doon lang ho sa loob ng compound nyo po pwedeng gamitin yon. Pero bawal po ang paputok. Pailaw lang po to kung titignan natin. Yun lang ho ang sinasabi sa executive order ng ating mahal na presidente. So, hindi naman ho natin kailangan ng fireworks para sumalubong sa bagong taon. Ang dami ho natin po pwedeng gawin. Maglabas ho kayo ng kalderon nyo, maglabas kayo ng mga planggana ninyo, pwede tayo mag-cause ng ingay. So medyo modern tayo, maglabas po kayo ng speaker ninyo. Mag-download ho kayo ng mga fireworks display sa YouTube. Yun ho ang isalubong ninyo sa bagong taon. Kahit ho ako, number 1 po ako na mahilig sa fireworks during salubong ng bagong taon. Pero since last year, dahil sa pagsunod sa utos ng ating mahal na presidente, tinigil ko na rin po yun. So, I'm planning, baka speaker na lang ho na maglabas sa daan, and then mag-download na lang ho ako ng mga fireworks sa YouTube, and yun ang ipi-play ko during salubong po ng bagong taon. Hotels and resort. Kung meron ho kayong fireworks display, you need to get permits sa local chief executive ho ninyo, sa LGU ninyo, and sa local chief of police. Nililinaw ko po, resort and hotels. Kung meron ho kayong fireworks display, secure nyo na ho kagad yung permit ninyo. Pag hindi ho kayo nabigyan ng permit, sorry po, hindi ho kayo po pwede magpa-fireworks display. Okay. Regarding po dun sa Balik Pinas program natin, meron pong bagong direktibang IATF regarding sa mga bansa na ibaban mo na ho to travel to the Philippines. Babanggitin ko po sa inyo yung mga bansa. Okay? United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, South Africa, Israel, Netherlands, Canada, France, Switzerland, Hong Kong, Singapore, Germany, Iceland, Italy, Spain, Lebanon, Sweden, South Korea. Dahil binanho itong mga travel nitong mga manggagaling sa bansa na to, the reason, yung bagong strain po nung COVID-19 na na-detect na ho sa bansa nila. So, base po sa IATF, from December 30 to January 15, naka-restrict mo na ho ang travel nitong mga bansa na to sa bansa natin. So, lahat po ng mga nag-register sa Balik Pinas program natin, na kung galing kayo dito sa mga bansa na to, mag-rebook na ho kayo. At wag din ho muna kayo kagad mag-rebook ng January 16 pata. I-observe nyo muna ho. Either i-extend to ng national government or papayagan na ho kayong pumasok, kayong mga Pilipino, pero I think yun mandatory quarantine po kayo ng 14 days sa isolation facilities. So, pag-aralan nyo po, baka mamaya nagbabakasyon lang ho kayo rito ng 1 linggo, 2 linggo. Tapos, masasakop po kayo sa 14 na araw na quarantine, mandatory quarantine. Sayang naman po yung bakasyon ninyo. So, observe muna ho natin, mag-rebook muna po kayo. Ang Balik Pinas, Balik Pampanga program, hindi ko naman po ititigil to. Tuloy-tuloy pa rin ho to. So, gusto ko lang ho na maintindihan ninyo na baka mamaya iobliga po kayo ng national government sa 14 days. At sayang lang po ang pag-uwi nyo dito sa bansa natin. Okay? Sa atin pong lahat, maraming salamat po at sana maintindihan nyo ulit po itong bagong executive order natin. Tiisin na ho natin. At by next year, nandyan na po ang vaccine. Mas makakapag-celebrate ho tayo by next year, bawi na lang po tayo. Sa ngayon, ang kailangan ho natin, ingat. Ingatan ho natin ang pamilya natin sa anong paraan. Pag iningatan po natin ang ating mga sarili,
iningatan na ho natin ang mahal natin sa buhay. Yung pagbigay ho ng ingat sa mga ibang tao, isang magandang regalo na rin ho para dito sa darating na taon. Magtulungan po tayo. Kakayanin ho natin to. Sandali na lang po. Konting tiis na lang. Alam ko, maiintindihan ho ng mga Kapampangan itong pakiusap ko po sa inyo. At maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.